Good day mga pa-Jeffers, this is International Master Jem Garcia and welcome back to our YouTube channel. So ngayon po, uh, ipagpapatuloy natin ang ating mga analysis sa mga games ko sa Kamachas Invitational Grandmaster Tournament at ito yung game ko against International Master Daniel Kison sa round number 5. So actually dito po sa tournament na ito, uh, talaga mahaba yung mga games ko almost um, almost every round ako yung natitira no ang uh, maganda din dyan yung mga games ko sa mga Grandmasters. Si Megaranto at saka si GM Trantuan Min. Actually, magaganda talaga yung games ko. May game din ako kay Grandmaster Joey Antonio, kay Grandmaster John Paul Gomez. Lahat po yan. Uh, hopefully, ma-analyze po natin. Ayan. So ngayon, tignan uh, tingnan muna natin ang game ko kay I am Daniel Kison sa so round number 5. Ito po nag-start with Knight F3. Uh, take note ako po dito, yung white and si IM Daniel yung uh black. So, knight F6, G3 G6, um C4 bishop G7 and then D4. Ayan, so ito lang yung uh, parang uh opening namin palagi pag kami ay naglalaban. Ako syempre nagfyanchetto as white, uh, si IM Daniel Kison nagkiing's Indian din naman as black. So castling bishop g2 d6 d6 castling so itong mga to normal na development lang ngayon nagbishop f5 siya ito medyo kakaiba kasi hindi yan madalas na ginagawa usually um nagde-develop lang ng knight pero iba yung line ni Kison ngayon nagbishop f5 knight c3 And then pagka knight c6, d5, knight a5, and then knight d4. Ayan, so tinamaan agad yung bishop sa f5. Of course, take note, pag kumain po, kakain-kain, mababasag yung pawn structure, tapos mababawi yung pawn. Kasi, mafufork ng queen. Ayan, so kailangan pong bumalik ng bishop, bishop d7, b3. C5 and then pagka capture dito tumira ng medyo kakaiba si IM Daniel ang expected ko actually is um, knight takes C6 ayan sabi ko pagkaganyan malamang magbibig siya B2 ito ang expected kong mangyari tapos sa uh, medyo magkakapalit-palitan ng mga pyesa kasi ito nagkatutukan na tapos itong bishop magkaka-tutukan din Ayan, so pagka nagkatotokan kanyan magkakapalitan, mauwi sa madaling uh, tabla. Kaso ang ginawa ni Daniel, nagpumain ng pon eh, o, woman yan. So ito hindi ko na po alam ang uh, linya dito. So kanya-kanyang freestyle na. So E4, rook B8, H3, C5, knight D2, and then pagka knight C6. Bishop e3. So kung alam nyo po yung ganitong setup, para siyang uh, victory setup. Ayan. Parang almost pa setup na nga eh. Yung knight nandito, tapos yung bishop naka ganyan. Kung nanonood po kayo sa mga stream ko dati, palagi pong ganyan ang setup ko kapag fianchetto. Ayan. So a5. Ka-counterplay dito sa queenside. So rook b1. Depensa lang muna. Knight e8 with the idea of E5 po yan. So kaya siya umatras dyan. Depensa sa D6. So halimbawa mag-queen dito lang ako. mag E5 yan tapos itatarak yung knight sa D4. So pagkakaroon siya ng outpost. So halimbawa ganyan. a uh, outpost dyan. Medyo gumaganda po ang posisyon ng itim. E syempre kailangan natin countering yan. Nag-F4 tayo. F4, E5, and then capture. Para wala siyang outpost doon sa d4. Kasi hindi niya pwedeng kumapture ng pawn. Ah, may bishop c5. Mabibitin yung pawn. Kulong ang rook. So kailangan kumain ng knight. Wala na siyang outpost dito. Tapos meron siyang weakness dito sa d6. So ayan a4. Gumagawa lang ng outpost sa b5. And then pagka bishop c6. Knight b5. Kumapture. Ah, dito nag C takes B5 ako yan. Tama daw yung C takes B5 according to the engine. Ah, kasi isang idea rin pwede dito is A takes B5. Ayan, so pagka AB5, ang expected kong gagawin niya, mag A4 yan eh. Guguluhin yung um, queen side pawns. Pwede ko palang kainin. Pag kumain, kain. Bishop F2. Apparently, ito daw ay lamang pa rin for um, for white no Akaso, uh, kinaing ko ng CB5 okay pa rin naman lamang pa rin knight c7 and ngayon queen d2 Ayan, so develop lang ng queen knight e6 knight f4 rook e8 knight d5 so pumasok sa outpost yung knight natin actually dito, dito parang ramdam ko lumalamang na ako eh kasi ang lakas nung knight hawak ko yung bishop pair tapos meron pa akong uh, passed pawn kaso hindi madaling uh, pasukin yung posisyon ng itim ano so nag h5 siya rook bc1 rook c8 king h1 so ito po uh, prophylaxis lang yan so umiiwas oh nako napindot sorry <laughs> balik tayo <laughs> okay pasensya na po, napindot lang. Um, pagka King H1, umiiwas lang tayo dito sa mga idea na meron siyang discovered attack. So may mga ganito kasi siyang idea, pagka tsumik nung knight, discovered attack yung queen. So ngayon, pagka nakaiwas dyan, tanggal yung mga ideas niyang pang discovered attack. So nag Rook B8, uh, Rook Fd1, King H7, Rook F1, King G8, and then Rook C 1 So actually, parang nawawalan na talaga ako ng idea dito. And kapag bumalik siya, malamang itatabla ko na eh. Yun na yung uh, plano ko, baka itabla ko na. Kasi hindi ko na makita yung way para mag-proceed dito sa posisyon. Ano? Um, although lamang ang bigay ng engine eh. Kaso, hindi naman basta-bastang makapasok yung mga bishop at saka yung knight ko. And ayaw ko naman ito i-push no. Pag pinush mo kasi ang baka kainin po 'yan. And uh, napakalakas yung dalawa niyang knight, parang naka-outpost yung bishop ko, parang ano, parang patay ko makikita nyo po, equal lang ang bigayan ng engine sa ganyang uh, idea. So nag C4 siya dito, nakita natin nagpipilit siya. Uh, BC4, knight C4, pero yan po nagkakaroon kasi ng parang uh, diagonal yung mga bishop. So, medyo nabubuhayan. Dito, pagka rook f8, bishop a7, yan, medyo na nam problema sa dyan. Kasi merong idea dito, pagka nagkalimbawa, nag, nag rook b7 siya, no? Merong e5, o open yung bishop, tatamaan ng rook, merong discovered attack. Ayan. So, pag merong mga check tayo sa pull yung rook And uh, syempre, lalamang na sa endgame. So dito nag knight b2 siya. Depensa, counter attack dito, tama pa rin yung tira niya, no? Yun ang iniisip ko eh, kung dito ko ba ilalagay yung rook o dito. So actually, parang pwede naman parehas, sabi ng engine. Rook b1, rook b7. And bishop b6, so tama naman. Kn Ka Kain. Yan po ang nangyari. So, naging quality up tayo. Paka Queen G5, meron lang konting counterplay dito sa king side. So, actually, yung iniisip kong tira dito is Queen E3. Kaso, pag kumain, kain, kain doon, meron siyang mga counter with the um, Knight, C, Knight C3. so, yan, medyo nakakainis na counterplay. Kaya hindi ko ginawa yan. Ang ginawa ko, kinapture ko na lang yung A5. So pwede pa rin naman sabi ng engine no. Pagka capture, ayan, ito na siguro yung error. Actually, naiisip ko na to itire. Eh. <coughs> naiisip ko na ito ititira ko na talaga ito eh. With the rook F3. Pagka umatras, meron na dalawang paspon. Iniisip ko na yan eh. Sayang, mananalo na Plus +3 na ako dito. Um, yan pala ang best. Pati hindi ko ginawa yon. nag -play safe kasi ako ng Queen E1. Pinalit ko ito. Expected ko, mananalo na ito sa endgame. Kaso, nahirapan eh. Hindi ko nakita yung panalo. So, B6, Rook B8. And ito na ang tira dapat. Ito ang key move. E5 dapat kagad. Pag ng pawn, Rook E1. yun ang damang tira. So, off natin yung engine. Medyo naglalag. Eh. Medyo bumabagal yung ating uh, computer. So, ang tira, nag B7. Ayan, B7, knight AC5, and then pagka E5, kumapture, dito na ubusan ako ng idea kasi unang-una, -una, panic time na ho. Ano? Um, panic time na medyo lamang pa rin according to the engine. akaso uh, kaso, pagka kasi, hindi ko mai-atake dito kasi nahaharangan yung bishop. Ayan o, nahaharangan yung bishop. Mabibitin na yung b7. So, mga kain na libre. So, yan ang nagiging problema. So, nag knight b4 ako. Unfortunately, meron siyang e4. At dito, actually, lamang pa rin eh na panic time lang pero maliit na lang. So dapat daw kumain pa ganito, pagkain ganon, knight C6. Yun na nga nakita ko rin to eh. Kaso kinabahan na po. <laughs> so actually kinabahan na dito sa totoo lang. Kasi pagkaganyan, meron siyang mga Bishop C3 na idea. <clears throat> Hindi ko makita yung mga next moves. Ano? So actually, rook iwan lang. Pagka kumain, ganun pa rin. Yan pa rin ang kalamangan although hindi na siya ganoon kalaki. Kasi kung mapapansin nyo double quality pero meron siyang dalawang kapalit ng quality na dalawa rin. Ayan. So ang nangyari, ang ginawa ko, nag rook takes e4. Pagka rook takes e4, knight takes e4, meron pala siyang knight c5, bigla ako na fork pa ganun. Yun ang naging problema. So, pagka bishop d5 kinain, pagka capture, capture, nauwi sa larong, um, quality up ako pero 2 points down. Ayan. So, dito po, actually, wala na akong kapanapanalo kasi siya na yung merong extra pawn and ako na yung naghahanap ng tabla. Ayan. So, pwede nating i-fast forward konti ah uh, medyo mahaba pa kasi yung laro pero naghahanap na lang ako ng tabla dito. Ang crucial position ay Ayan, so che check tayo, no? Pagka gumanito siya, meron siyang rook e7, babaksak yung f7 pawn. So balik siya, balik. And dito, ganun ulit. Ngayon, nainip siya, tinarget niya yung knight and kinain. Ayan, so syempre dito, depensa pa rin tayo. Um, Fortunately, nakadepensa tayo ng tabla. Although siya na po talaga pipili dito kasi siya na lang yung may mga pawn na pwede niyang gawing queen. Yung rook ko, hindi naman magiging queen yan. Uh, take note lang dito, hindi po ito libre. No? Pag kinain mo yan, fork ang aabutin. Kaya, ikot-ikot lang muna ng rook. And actually, ito pong endgame na ito, very dangerous. Ano? At ah, tinitingnan ko pagka pagka nag rook a4 bago man ito na siya, oh, delikado na ito kasi magpupush na yung pawn. Ano? Pag yung pawn na yan ay nakapush, although tabla pa rin ang sabi ng engine. Para nakikita ko dume delikado kasi pag ito nakapush patay tayo diyan. Ay actually hindi pala makaka-push pa no. ah mahirap pa rin talaga. Ayan. So kaya ang ginagawa ko Minimake sure ko hindi makapush Yung pawn sa f5 So ayan o Inaatake ko yung knight Para pag mag-push siya Of course libre yung knight So knight d6 And dito na po siya nagkamali Kasi merong king g3 Ang threat Napakasimple kakainin yung pawn So pagkaganyan Kinain ang pawn And nauwi sa tabla So yan po ang aking game Against I.M. Daniel kison Talagang bakbakan Kami po ang last game remaining. Ito, actually, um, 84 moves yung laban namin. And meron pa akong isang game against GM Trantuan Min. Umabot kami around 108 or 109 moves. Yun po, uh, i-analyze din natin. And of course, analyze din natin yung game ko against Grandmaster Megaranto Susanto, yung eventual winner nitong tournament. Ayan. So, kung gusto nyo po makita yung aking results, Uh, ito po ang aking result sa tournament, no? Um, four and a half out of possible nine. So, meron akong two wins and two losses and five draws.